mga hindi nakapag yung video. Natanda, meron kami isang song kung saan ang song ay Let the Weight of Your Glory Fall. Tapos, doon sa song na Let the Weight of Your Glory Fall, meron ng song na A Spirit of the Sovereign Lord. Ayan. Parang layo nyo. Bakit kayo? Yan. Okay. Kasabi na, Spirit of the Sovereign Lord, ano yan? Come and make your presence known. Reveal the glory of the living God. So, last Sunday, ano lang kami noon, nung nagsisimula yung praise and worship sa 14 lang kami. 14. Mas nabawasan tayo na dito ngayon. Pero nung natapos yung marami nang nangyari. Nakarami lang naman. During that time, during that song, nung pinanood na namin yung video, that's the reason bakit nagtataksi mo kayo, bakit merong it's for documentation purpose. Sa YouTube, meron tayong channel. Okay. What happened, pinapanood na namin yun, tas konti lang ay mga lalaki. Biglang doon sa simulang-simula lang nung song, biglang merong sumabay na maraming lalaki at mababa yung face, at yung mababa yung ba. As in sobrang ang dami niya. As in, duwa na lang, ang bilis niya lang, sa buong song at sa buong 52, ilan yun? Sa buong 52 minutes of praise and worship, hindi na siya naulit. Doon lang siya sa ika-33 minutes ba? Ika-33 minutes. Yun lang yun. Yun ang portion na yun. As in lahat kami nung nanood kahapon. As in ako na, minsan sabi ko, kami ni Louie nanood kami nun eh. Napasigaw kami. Ano yun? Kami sa dapat, pinulit sa akin. Tapos dumating na si Rupa, kasi nag-overnight yung worship team, dumating na si Rupa, pinanood yung inuwento na pinanood namin, umisigaw na sila. Kasi, ako kasi, yes, I am spiritual, yes, I do love God, I believe in signs and wonders, I believe in encounter, I believe in heavenly encounters, so na gagawin natin today. Pero, I always check it out. Baka kasi kuha lang ng camera. Baka kasi marami tayo eh. Baka, alam mo yung mga gano'n? Yung mga possible reasons na minsan kailangan mo lang naman ng faith. Hindi mo kailangan ng possible reasons. Kailangan mo lang ng pananalig. Then you will experience. You will see that it is from the Lord. Pero, si Lord kasi na ganito eh. Kaya gusto mo ng possible reasons, tatanggalin ko lahat ng possible reasons para papatulayan ko sa'yo na ako yan. And on that video, ano yun? I believe, sa lugar na to, may kasama kami mga angels during that time. Kasi during that time, mga lalaki lang naman nung time na yun, ako, si Aljo na nandito, yung invite ng isa, tapos si Christopher, tapos si Lusoy. Ayun na! Ikaw wala pa late na dumating si Gabriel. So, kami lang yun. So, ano ibig sabihin nun? It means, God is here. Tama ba? Okay, you wanna experience the same thing? Kaya I wanna watch the video na naman ng kaninang praise and worship. Balay niyo, maiba na naman sa munod. Diba? It means God, yung angels niya sumasabay sa akin. Tama? Pero I will not be contented with an angel. I want God himself. I want God himself. Ito, sino dito kontento kang anghel na yung encounter? Diba? So, we're going to pray, and then prayer to Lord. Sige, let's pray na. I will not explain muna. Let's pray muna. Let's pray. Let's bow our heads. Focus. Lord, we offer to you the next mga few minutes para sa inyo to. Panginoon, sa to, Lord, alam ko maraming distraction na ginagawa yung laban, but today, we want to stay focused on whatever you want to do and want to say about it. Today, we want to give you our lives. Today, we want to give you our heart. Today, we are yours. We are yours. Follow after me. Let's just have a prayer of commitment, of recommitment. Daddy God, once more, let's follow after me. Just make it our prayer. Daddy God, starting today, I'm recommitting my life. I'm giving it to you. I'm surrendering it. Everything. In me. Every area. Every dream. Every skill and talent.
every skill and talent, every strength, everything. Make it yours. God, forgive me. Pag naliligaw, yung puso ko. Pag naliligaw ako, help me God. Go back. Doon sa pagmamahal. Napakahal sa'yo. Lord, balik po ninyo. Yung puso ko, na walang ibang itong gugustuhin. Kundi ikaw lang. Ang puso ko, ang buhay ko, ang isipan ko, sa'yo lang. Simula sa araw na to, hanggang sa araw, na ako'y mamamatay. Ako'y iyo-iyo. At hindi, ako magbabago. Hindi, ako tataligan. Maraming salamat. Okay, lalo pa kayo na? Yes, gumaan ba? Yes. Wala pa. Okay. Okay. Wala pa. Okay. Che, okay kung sumama ka sa kanila. Okay lang yan. Okay. 3 minutes na lang. Hindi nila lang makaka? 3 minutes na lang. 3 minutes lang yan? May hindi. Oo. May hindi. Dilis mo na yung ano. Dilis mo na yung lahat ng laman. Okay. So, ready na? Ready? Set. Pila kayo ng... 5. Ay, huwag na. Huwag na pipila. Papiliin ko na lang kayo. Boiler time tayo boiler time. Okay, this is what we're going to do. Wala tong program, okay? Hindi to ministry time. At hindi ako masyadong mag-ministry sa inyo. This is what I want you to do. Sa bawat isa na nandito sa lugar na to, I want you to look for ilan tayo dito? Like 1:13 ako, so what's that? Okay, look for a partner na hindi nyo kakilala. Mali pala. Pili mo kayo, hindi mo ka-clue. Gabi. Naalala ko na. Galing sa member. Ay, ano ba? Ano ba?